Ano, sige, tanggalin mo na. 3 minutes ha. Kita man o. Itaas pa talaga oh. Sing-sing lang ha, walang pilitan ha. Mamaya sisirain mo na yan. Di na kayang pisilin yan hoy. Oh, sing-sing mo lang tanggalin mo. Sing-sing lang tanggalin. Oh. Lo. Aha. Huwag yung baklasin yung alambre dyan. Ay, hindi pwede baklasin yan dyan. Anong gagawin yan? Basta kayo matanggal yan. Ay, hindi pwede. Kailangan palulusin mo yung ano, na hindi masisira. Yung sing-sing. Kaya siguro tin maghapon ka na dyan tin. Hindi mo kayang tanggalin yan. Oo. Kaya nabutan ka ng hapon dyan tin. Kaya Natatanggal ko yan. eh, walang gamitan ng ano, cutter. Partida pa yan siya. Oh, partida siege pa yan ha. Uy. Ano nangyari niya? Uy. Wala na. Uy. Nasa ilalim. Uy, nasa ilalim yung sing-sing. Uy, binaliktad na. Uy. Tutin, kahit maghapon ka pa dyan, tin. Hindi mo kaya tanggalin yan, tin. Pag matanggal ko. Matanggal mo, di matanggal mo. Eh, alam mo namang wala tayong sahod dito. Hingi ka pa ng sahod. Wala pirsahan. Usapan ba natin pirsahan? Wala pirsahan. Lulusot naman yan. Basta makita mo lang yung saan yan padadaanin. Walang siraan. Hindi ko sisirain lang. Anong gagawin mo? Hindi ko sisirain. Partida pa yan ha, nakasidyo. Tanggalin ko yan. Yay. Oy, masira yung sing-sing yan. Masira yan. Ipilitin mo pa ilusot dyan. Masira yung sing-sing. Nga. Mahal pa naman yung sing-sing na yan. Gold yan eh. Alalahanin mo, ginto yan. Tapos sirain mo lang. Oy. Ayay. Pagpatanggal na. Ayay. Oy, tinanggal mo na yung binaklas mo na yung ginawa kong ano dyan ah. Ano ko Walang matanggal ganyan. pag dinaklasin? Walang ganyanan, ten. Walang ganyanan. Pansisira na yung sayo eh. Suko. Walang ganyanan. Mamaya. Akin na yan. Mamaya. Wala, di mo natanggal, tin. Wala. Tin! Wala ka din panis.